directly affect the OFW and their families. So yung mga tanong na anong gagawin ko pag may loko, ganyan, ano yung sino yung mga pwede kong lapitan pag nangangailangan na yung pamilya natin, and marami pang ibang pag-uusapan. So para naman simulan yung episode na ito, ang pag-uusapan po natin ay paano po protektahan yung mga ari-arian nyo. So meron akong napakaganda at blooming na guest na kasama natin ngayong araw, si Atty. Maria Cecilia. Magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga ITV viewers. Hello! So ma'am, protection of the properties ng OFW, paano ba natin siya masasabi na property na talaga nila? Okay, it depends kasi if the property is personal property or real property. Pag sinabi natin personal property, ito po yung mga movable properties like cars, computers, gadgets. Yes, pag sinabi po natin real properties, ito po yung mga lupa, bahay lupa, buildings. Okay? So yung mga hindi mo talaga pwedeng move. Yes, immovable siya kasi like literal na immovable, hindi mo siya pwedeng i-transport from one place to another. So, masasabi natin na nagiging property na ng isang person yung isang property kapag yung titulo nasa pangalan niya. Okay, so when we say real property, kailangan yung titulo ng lupa nasa pangalan mo. For example, if you are an owner of a car, kailangan po yung COR ng kotse nasa inyong pangalan. Ano yung COR? Certificate of Registration. Yeah, that's COR. COR. Pag naman mga land, yung mga immovable buildings, businesses, ano yung dapat na meron sila? Yeah, kapag sinabi po natin real properties, kailangan meron po silang land title. Certificate of title na makukuha natin from the ROD or Registry of Deeds, kung saan matatagpuan ang lupa. Okay, so paano nila ma-check? Kasi na doon natin i-provide ko. Pero may mga options nila para mag-double check lang din na nakapangalan na lang. Okay. So, kung kaya niyo po magpunta sa inyong Registry of Deeds kung saan na matatagpuan ang inyong mga real properties, punta po kayo doon. I-check niyo lang po kung ang isang parcel of land ay nakapangalan po sa inyo. Or you can also check the LRA website. Pwede niyo pong tingnan kung nakatitulo na po sa inyo yung lupa. LRA, Land Registration Authority. So, ma'am, Atty. Maria, paano yun? Kailangan pa nila kumuha. Wala bang other option na medyo less hassle gano'n? Okay, when it comes to LRA, you can check the website. So, Atty. Maria, paano po yun? Meron ba mas less hassle na way para ma-check? Yung hindi nila kailangan umuwi. Kasi of course, we have OFW kasi sobrang busy ng schedule. Okay, if you would like to double check whether or not the title to a real property is in your name, pwede nyo pong i-visit yung website ng Land Registration Authority. Ito po ay lra.gov.ph. Hanapin nyo po sa menu ng website nila yung services and i-click nyo po yung e-title. Sobrang digital na yun. Yes. Very fast na Yes, lahat. So, yes. one way of protecting your rights would be to double check kung nakapangalan na talaga yung titulo sa inyo. Para after ng transaction, sigurado kayo na, okay, clear na pala, na sa akin na pala talaga to. So, ngayon po, na sure ka na titulo mo talaga yan at gusto mo proteksyonan, syempre busy ka sa abroad, and then dito sa Pilipinas yung property. Paano yun? Ano yung first step para ma-ensure na hindi siya magagalaw ng ibang tao? Okay, first step, this is a very practical advice. From time to time po, kailangan po ninyong i-check whether yung title ng real property ay nasa inyong pangalan na po. Okay, so alam na po natin kung ano yung dapat nating gawin para i-check kung yung titulo ay nasa pangalan pa po natin. And another thing that you can do is you can execute a special power of attorney na nag-a-assign or ini-empower mo yung isang person, tatawagin na lang natin attorney in fact, para mag-manage ng iyong property. So yung SPA, yung Yes. Special Power of Attorney, pwede mo siyang ibigay sa kahit sino or kailangan mo pamilya lang? Okay. When it comes to appointing an agent or an attorney, in fact, hindi po necessary na family member only. As long as you trust the person, pwede niyo po silang italaga as attorney in fact. Because you have to remember na kapag nag-execute ka ng special power of attorney, ibig sabihin po, kung sino po yung attorney in fact ninyo,
mataas po yung level of trust and confidence ninyo to that attorney in fact. So, best friends forever na yung level ng trust dapat Yes. dito, no? So, pag sinabi natin special power of attorney, ano lang yung sakop ng power nila? It depends kung ano lang yung gusto mong ibigay na authority to your agent or attorney in fact, ilagay mo na sa special power of attorney. And if you can, kailangan po super specific yung mga powers na yun para hindi po siya subject to abuse by the agent, especially that you are abroad and hindi nyo po personally mababantayan yung agent ninyo. So, pag sinabi natin, gusto natin magpagawa ng isang special power of attorney or SPA, kailangan natin maghanap ng lawyer. Ideally po, yes. Kailangan nyo po magpa-draft and magpatulong sa paggawa ng SPA because ang mga abogado po, pinag-aralan po nila kung ano yung dapat na ilagay sa SPA. And especially for OFWs, kailangan po talaga makipag-usap sa lawyer. And another thing, kung kayo po ay mag-execute ng SPA kapag kayo ay outside of the Philippines, kailangan po kayong dumulog sa pinakamalapit na embahada. Kasi po hindi po sufficient na yung SPA ay notarized. Kailangan din po consularized. Okay, para mas strong yung Yes, document opo. natin. Attorney, balikan ko lang yung sinabi mo, kailangan specific yung SPA. So, ano yung example nun? Hindi pwede yung parang, I appoint this person to manage the land and do whatever he wants to do. Hindi pwede yung gano'n. Okay, actually, pwede naman yung ganung term, pero Okay. napaka-broad kasi, di ba? Manage. Ano ba yung scope ng management ng property na yan? So, Di ba? Pag sinabi mo manage, at least man lang kailangan mo specify anong klaseng management ang dapat gawin ni agent. Like for example, does management involve the payment of real property tax? What about the maintenance of the building, let's say, or the land, di ba? So, kailangan naka-specify kung ano yung klase ng management ang ipapagawa mo sa inyong agent or attorney in fact. So, nasa tao, nasa owner, kung ano yung gusto lang niyang ibigay na scope at limitation. Yes. Sa tao yan. Yes, besides, nasa principal kasi yung power, di ba? Sa kanya manggagaling yung power. So, mayroon siyang karapatan na i-limit yung pwedeng gawin ni agent for and on behalf of the principal. Isa lang ba ang pwedeng SPA? Ideally po, sa isang SPA, isang tao lang. Okay sila yun, di ba? Yes. Kasi it's possible na yung dalawang agents conflicting yung gagawin nila. So, might as well appoint just one person. And ideally, isang person, isang business lang or isang property. Para walang conflict. Ay, kung marami ka talagang naipon Yes. no? Tapos nabiling properties, Yes. better one person. So, kailangan Yes. marami kang tao. Somehow, yes. Pero if you trust this person enough to manage all of your properties or majority of your properties, why not? So, kailangan, ang SPA natin, pinagkakatiwalaan ng buong-buo. Pero bukod sa tiwalang yun, di ba parang lagi mo rin tinatanong, like, kamusta ba talaga, ganyan, yung meron kayong weekly check-up, kung super goods kayo, daily check-up, ganyan. Better ba na magkaroon ng second opinion? Kasi of course, one word, kung pinagkakatiwalaan mo na yan, pwedeng enough, pero we'll never know eh. Okay, the appointment of an agent or an attorney, in fact, is a very personal act on the part of the principal. Therefore, discretion lies on the principal. Very So, subjective siya, no? Yes, very subjective. As long as the agent or the attorney, in fact, is of legal age, pwede niyo po siyang i-appoint as agent. So, yun lang yung criteria of legal age. Yes, So, of 18 and legal above. age, yes. So, yun nga, ano lang din, naisip ko lang din, mga friends natin sa ITV. If you have a special power of attorney, agent, ganyan, better din siguro na meron kang parang friend or kapamilya na in touch dun sa agent na yun. Yes. Na pag sinabi ni agent na, oh, okay naman yung property, tanong mo rin sa ate mo, sa kuya mo, sa nanay mo, or sa lola mo, ganyan. Para at least, dalawa yung source mo. So, dun tayo sa idea, sabihin natin, sobrang bait ng SPA mo, napalago na yung business mo. Pero, let's face the reality, it really happens na tumataob bigla at naloloko ka ng mga pinagkatiwalaan mo. So, what are the options if nag-exceed ng power yung agent natin, yung SPA? Pinagkatiwalaan mo ng buo, Yes, pwede okay. na lang gawin. If ganun po ang nangyari na si agent ay lumagpas sa kanyang authority as given
given in the special power of attorney, you can always extinguish the agency or the special power of attorney. Because kapag lumampas na po siya sa kanyang authority, ibig sabihin po ay hindi na po siya nag-follow, di po ba, sa kung ano yung wishes ninyo. And di po ba ang essence po ng SPA is gagawin ni agent kung ano man po yung gusto ni principal. So, yun. Kung hindi na po naging obedient si agent, may karapatan po si principal na i-terminate na yung special power of attorney. And, of course, meron pong legal recourse si principal if it so happened that naging belligerent or naging disobedient na si agent. And, pwede pong mag-file ng case for damages against the agent. Yes. So, pwede kang mag-file ng case pag malala na talaga yung ginawa. So, there are instances, and I hope walang nakaka-relate, pero most likely narinig nyo na yung kasama nyo. Meron yung sinasanla yung property. Ikaw yung ginawang agent, tapos biglang pag-uwi mo, wala na pala yung property sa pangalan mo. So, what are we gonna do about it? Kapag po isinanla nung agent ninyo ang inyong property without your consent, definitely, I will not advise na wala pong magmamanage, walang magbabantay ng inyong properties. Kasi kung wala pong magbabantay, and then what if may damage po sa property ninyo, sino po yung aayos? Hindi po ba, alangan naman po uuwi pa kayo ng Pilipinas just so maayos po yung damage, let's say, dun sa property. So, it's advisable na meron po kayong mga agents dito sa Philippines. Especially na attorney, pag yung kunyari land yan, past land, malalaman mo na lang pag walang babantay dyan, may mga nakatira na Oh, yes. trespassing. So, pwede kang mag-file ng trespassing case doon. Pero you have to have witnesses, trail of documents, and feeling ko mas magiging possible na magkaroon ka ng ganun kung may agent na nag-asikaso. Yes. So, it's better, just to be sure, kailangan tiwala ka lang sa tao na yun. So, doon po na tayo sa medyo mas komplikado. What if yung asawa ay nasa, yung sabihin natin si wife, na OFW, nagtatrabaho ng sobra-sobra sa ibang bansa, tapos si husband dito, na nagbabantay ng kanyang property, na may special power of attorney, ay binenta. Hindi lang sala, binenta yung buong property niya. Kasi di ba pag kasal kayo, conjugal property siya, so share kayo doon basically. Ano yung pwedeng ways ni wife para mabawi yung possible ba mabawi yun? So, balikan ka, sorry, I did not get the question. So, what if the husband who was left here in the Philippines sold the conjugal property without the consent of the wife? Okay. Actually, ang mangyayari po dyan, magiging valid pa rin po yung transaction. But it will only be as to the share of the husband. Kasi po, meron po tayong tinatawag na kailangan kunin mo na yung consent ng spouse bago po kayo mag-alienate, magbenta, or mag-mortgage ng conjugal property. So, if hindi po nakuha ni spouse yung consent ng other spouse, ni absent spouse, hindi po magiging valid yung transaction as to the share of the absent spouse. So, parang 50% lang yung na-event. Yes. Ganun yung mangyayari. Kasi kailangan may consent pa rin. Yes po. Pero pag ganun, pwede ka bang mag-file ng damage to property dun sa Damage spouse or something na Okay. parang managot siya sa ginawa? The cause of action actually of the wife is not damage to property but simply damages. Kasi may breach of trust, di po ba? I mean, di po ba mag-asawa kayo and then something like this. So yeah, you can file an action for damages against the husband. But then again, kung kaya naman na i-resolve muna, di ba? Mag-usap po. So, yun yung idea, no? We have the laws to protect yung mga ino-own natin, yung mga properties natin. Pero kung kaya pa natin isalba yung mas importante, which is yung relationship, yung kaibigan. Going deeper dun sa pinag-usapan nating problema, yung isang mas complex na situation is paano kung yung titulo, kasi diba pinagkainga-ingatan natin yung title na yan, paano kung yung titulo nalipat na sa pangalan ng third party or nabenta na po. Ganun yun, di ba? Pag nabenta na po ito sa transfer ng ownership. Okay. So, kung ganyan po ang nangyari,
kapag ang titulo ay na-transfer na po sa buyer, especially if the buyer is considered as a good faith buyer, ibig sabihin hindi niya po alam na may defect doon sa authority ng husband na i-sell yung property ninyo, valid po yung sale. Valid po yung transfer. So, hindi nyo na po mababawi yung titulo from the buyer. Yes, masakit po. Yes. Sakit siya. So, paano? Ano yung options ng ating principal or ng owner ng property? Okay. Ang mangyayari po is, hahabulin nyo po kung sino po yung nagbenta. And you can always file for an action for damages. Yun na lang po yung magiging recourse ninyo. But as to cancellation ng title na transfer na sa buyer, hindi po yun pwede. Especially if the buyer is in good faith. Kasi if it's so, wala siyang alam na may defect doon sa authority nung nagbenta. Kasi kung alam ni buyer na wala palang authority itong person na ito na ibenta yung property mo, pwede mong kasuhan si buyer para maibalik sa iyo yung titulo. Pero how do we prove na wala talaga siyang alam? Okay, how do we prove? That is a very difficult question because that is a matter of evidence. So, yeah, kailangan niyo po magkalap ng evidence ng mga witnesses na talagang nag-exert ng effort si buyer or hindi siya nag-exert ng effort sa pagre-research as to the status nung lupa as the authority of the seller. So, ang option or parang situation number 1 natin, in good faith, so walang alam yung buyer, pag gano'n ang pwede mong habulin yung nagbenta or Yes. yung binigyan mo ng SPA. Pero mas may hope yung option 2 pag alam para ni buyer Yes. na hindi karapat-dapat na ipasa sa pangalan niya yung ownership pero tinanggapan niya. Pag gano'n evidence na ang labanan, so ano yung klase ng mga evidences na pwede natin i-present? Okay, pag evidence ang pinag-uusapan, meron pong testimonial, meron pong documentary, so kung meron po kayong mga eyewitnesses, pwede nyo pong i-request na kung pwede ba ay mag-testify sila in court. Kung may mga documents kayo, like let's say screenshots or mga text na damages, danyos. So, ingat-ingat sa pagbibigay ng SPA. Yes. Nakita pa rin yung importance na nag-ano ka, nag-i-inbox ka ng mga emails, ng mga text messages and photos, kasi magagamit mo siya. As evidence, yes. So, balikan natin mga napag-usapan na kailangan may title, pwede ka magbigay ng SPA, pero kailangan may tiwala ka sa document, tapos always check up on that person. And of Yes. course, ipunin mo yung mga pwede mong panlaban for your property. Yes. Okay, so thank you, attorney. Later on, may pag-usapan pa natin to further. Pero ngayon, tingnan naman natin yung mga katanungan ng mga OFW viewers natin sa PinoyWISE iTV. So, ano po yung mga questions at ano po ang may tutulong namin sa inyo this segment? Mayroon lang po akong katanungan. Ito po ay tungkol sa aking kaibigan na nakakuha ng mana bago po siya nakapag-asawa. Ngayon po, dahil sa hindi naging maganda yung kanilang pagsasama, binabalak ko ng aking kaibigan na makikipaghiwalay na po sa kanyang asawa. Ang tanong ko po, ano po mangyayari sa kanyang mana na galing po sa kanyang magulang? Okay, so yung first viewer natin na nagtanong, simple lang paano pag may namana ka noong panahon wala ka pang asawa, tapos nag-asawa kayo? Magiging conjugal property ba siya or hindi? Tapos, what if ang sakit ng pakinggan, gusto niyo na maghiwalay, ano mangyayari dun sa property na naman? Okay, it depends. The first question is, kailan po ba kayo ikinasal? Kasi kung ikinasal kayo before the effectivity of the family code, ang property po na iyon, which was received by you as mana from your parents before ka nag-asawa, ay magiging part ng community property. So, kapag naghiwalay po kayo, may share po doon yung inyong asawa. The only thing that prevents your spouse from inheriting something from you is if siya yung reason kung bakit kayo naghiwalay. Ibig sabihin siya yung guilty spouse. So, if siya yung guilty spouse, hindi po siya pwedeng mag-inherit from you. Okay? Doon pa rin papasok yung evidence kung paano papatunayan Yes. na siya yung guilty spouse. Yes. Now, what if ikinasal kayo before the effectivity of the family code? Anong mangyayari doon sa property na iyong namana bago ka ikinasal? So, yung property po na yon ay considered as your exclusive property. So, if it so happened na in the end, maghihiwalay kayo nung asawa nyo,
yung namana mong property before you got married is still considered as your exclusive property. Question, may follow-up ko tungkol sa question yun. Paano yung mga anak? Paano yung mga anak? Yung may pamamana rin pa sila o community property? Yes, of course. Sila po talaga yung compulsory heirs. So, whether or not maghiwalay yung mag-asawa, talagang may matatanggap yung mga anak. Okay? Sige, so thank you sa tanong na yun. Meron pa tayo sumunod na katanungan mula rin sa kaibigan natin ko. Magandang tanghali po, ma'am. Meron po kasi akong kaibigan na lumapit sa akin, nagtatanong po about sa properties nila mag-asawa. Bali po kasi meron silang critical property na isinanla po ng kanyang asawa na wala po siyang pirma. At nagpabili po yung kaibigan ko ng van, pero yung van po, ma'am, nakapangalan po sa pangalan ng asawa niya at hindi po sa kaibigan kong OFW. So yung kung maghihiwalay sila, ano po ang mangyayari sa kanilang mga critical property? So yung second question pala natin, nag-reflect dun sa dalawang types of property. So real property, which is yung sinanglang lupa without the permission or without the consent of the owner, which is yung OFW. And yung pangalawa, yung personal property na yung van. So pinabili yung OFW sa asawa niya dito sa Pilipinas. Unfortunately, nung nakita ang titulo, hindi nakapangalan sa OFW, kahit pera na yun. So what are the options if, again, masakit man, maghihiwalay na sila? Okay, ganito po yan. Unahin muna natin yung mortgage, di ba? So, alam natin na yung mortgage, wala pong written consent si spouse. So, ang mangyayari po doon, magiging valid yung mortgage. But, hindi po entirely buong property ang magiging covered nung pangsanla. Ibig sabihin po, kalahati lang po ng property ang pwedeng subject to sanla. Kasi po, kailangan na may written consent talaga ng other spouse, especially if gusto mong i-cover yung buong property sa pagsasanla. So, since wala nga pong written consent ng absent spouse, kalahati lang po ng conjugal property ang pwedeng